pumasok doon sa inyo ah. Nandito na sila eh. Ayan o, kapred. Nauna. Pick up, pick up. Nauna pa sa inyo ito baka ito. Patago-tago pa tayo. Naka-pick up eh. Nakita ko yan, dumaan. Tago lang. Hindi. Tara ka Fred, daw na kami. Baka tayo naman si tayo madami. Ano po? Dahan-dahan kami.
kilometers na ahon hanggang sa Caliraya Lake from Ano, ahon ba yun? Patag pa rin, patag. Wala, banayan. Tiningin ko parang babalik na ako. Oh, picture Wala mo. naman eh, buta tapos ikaw nasa unahan eh. Kubo, dos kubo. Dito na, kukubo ka pa. Hindi, parang nasa dampa. Huwag Dampa na. ni Kaka. O, sa picture mo siya, no, kapatid. Asawa pa yun. Pareho. Kaya pala binibidyo. Video. Magsalita ka, Ting. Eh, itong kubong ito, panahon pa ito ng hapon. Ah, ngayon hapon na. Nandiyan pa rin. Panahon ng umaga na. Umaga na. Aray ko. Ito, pang duwin dito. Eh, mababa lang ang sukat nito eh. Eh, tayo higante. Buko po tayo, magbuko. Dito bike po. Dito. May sabitan ng bike. Ito. Yeah, apat. Kaya pala, may upuan pa eh. Oh. Gawa na ba yan? Baka luma yan, bago ba? Ano? Park. Oh, may upuan dyan oh. Recover. 5 kilometro ng ahon yun eh. Binilang ko. Tamis. Dito. Sabi. Ano ba yan? Sa video pa rin, binibidyo. Escape to Caliraya, no? Dati, escape ko. Alcatraz. Yan tayo, Oo. Tayo, Laguna. Tayo, pare, kumanan tayo sa ano. Nakasama ka doon. kasama ko ba sa Oo. naligaw? Walang Ako iahonin. na ito, naligaw yung mga big boys. Walang iahonin yun eh. Ang dami yung...
tumawid kami. Parang dito tumawid kami kung ano magkakaroon. Nung tagal-tagal na, hindi na kami. Hinabot ko ito sinahil eh. Kinakausap ng Pedro. Isa kami lumayo. Sabi ko kung tatawid ako sa ating mga tira. Kaya ako na rin ko ito. Kaya ang ginawa ko, balik-balik ako. Para kami, akala mo sa BNC sa Korea. Okay, Sam. Sanda. Sabi ko, diba ta? Umili pala. Ito pala yung mga bike sa Pedro Group. Mahina ang ano. Pauwi na po. Aling Caliraya. Tayo ay tumakbo naman. Ilang kilometro ba tayo? Tayo ay itong oras sa bike 151 kilometers. 151 kilometers na tayo. Ayun. Mabagal ang pabalik. Hintayin natin yung mga kasama. Kaya bagal na yung takbo. At ang total is 7 hours sa 151 kilometers. Average speed na 21. Yung maximum yung lusong natin kaya sa lusong tayo kanina. Maximum tayo ng 54. Lusong yun sa Caliraya. Pinabot ang 54. Kasama natin, hindi natin nahintay. Paggabi na. Sige po. Like and subscribe lang po sa channel ko. Malapit na sa bahay. Rest day, bukas na. Bye bye, see you.